Now, probably, ang reklamo mo ngayon is sobrang nagtataasan ang presyo ng mga smartphone na brand new. But in today's video, pag-uusapan natin what are the alternatives, especially buying a second-hand na smartphone, which pag-uusapan natin in full details right after this quick intro. Now, one of the most important things pag bumibili ka ng second-hand na phone is kung kaya, is kilala mo yung may-ari. First-hand owner. There are times kasi na hindi natin maiwasan na mayroong mga shady na phones galing sa mga hindi dapat na kinukunan. Well, in short, mga nakaw na smartphones. Magugulat ka na lang mag-offer sa'yo ng below supposedly market value, pero ang dami niyang problem, which i-detail natin a little bit later. What are the red flags na malalaman mo pag bumibili ka ng second hand, no? Lalo na yung mga nakaw na smartphone. Now, first things first, normally pag bumibili ako ng mga smartphone na second hand, I buy them from mga legit na mga stores. Meron mga stores talaga na talagang they are doing buy and sell na business, no? Like sa Green Hills, like sa Quiapo. There's really some reputable na mga stores, no? If meron kayong mga kilala na mga suki ninyo, let me know in the comments kung sino nga ba mga binibilan yung suki ng mga second-hand phones pagdating sa Green Hills or wherever it is. Kung ano man probinsya kayo, feel free to hit me on the comment section below. But one of my trusted, personally, na nakakabili ako ng mga second-hand na pretty good pa naman ng mga condition is from UKDB Gadgets. Now, I can fully recommend them to you pag bibili ka ng mga second-hand. No? Mostly is kompleto pa yung box, maayos pa yung condition. So, I would say na one of my happy purchase from them is the Vivo S30, which mapapanood nyo kay gadgetsidekick kung ba't ko nga nasabi na sobrang goods na goods sa phone na yun despite it being a second hand dahil murang-mura siya at the present timeline, especially para sa kanyang capability. Now, we're not going to talk about that, but rather, what are the things to check if you're buying a second-hand smartphone? Sabihin natin, example, meron kang kausap sa FB Marketplace. Okay, we decided to meet up, kita tayo sa mall, or kita tayo somewhere. Basta, wag lang kayo pumunta sa mga madidilim na area. Basta, punta lang kayo sa somewhere na maraming tao, yung mga medyo maayos, no? Or best if ikaw ang pumili ng place. Wag siya. Kasi one of the dangers pag siya pumili ng place, or ako just putting myself into your situation pag bumibili ng second hand, is that I'll put my safety priority. Kasi itong place na to, mas gamay ko to, so feel ko mas safe dito tayo magkita. Na kung okay naman sa seller, then okay, doon na kayo magkita. Just make sure na you go to a safe place para mag-deal. Kung meron kang pwedeng isama na friend to go along with you, yung medyo maalam sa mga cellphone stuff, mga gadget, para matulungan ka rin niya mag-check. Now, first things first, pag yung may-ari is always the first-hand user, normally, you'd still see a box, no? Normally, hindi naman lagi. There are some people na pagbili ng phone, tapon na yung box. Pero there are a lot of people na alam nila mas makakataas ng konting value sa kanilang smartphone, so they keep the box. So, you have to check kung yung IMEI na nasa phone and yung IMEI na nasa box is the same. One and the same. So, alam mo, siya yung first-hand owner. Kasi, normally, pag nakaw yan, magkaiba yung box saka magkaiba yung IMEI ng phone. If meron siya manakaw na box, ha? So, that's one of the things na kailangan mo i-check. Secondly, I'm not quite sure if there's any way na mag-check sa NTC kung itong IMEI, itong phone na ito is nireported na wala, ninakaw, or na-compromise. Malalaman mo naman later if you can personally log in into your Google account or your Apple account. That is very important kasi there are some others na bumili, okay, na-try. Mukhang okay naman, gumana naman. Pero pag uwi sa bahay, pagpapasok mo ng magla-login ka na, hindi. Kasi naka-lock sa Apple account or sa Google account, naka-Android loss or naka-Apple loss din. So, hindi ka makakapag-login unless yung original owner mag-unlock nun. So, that's one red flag. Kailangan mo i-check kung makakapag-login ka sa iyong Google account or your Apple ID. Second thing, which is hindi naman sobrang important, pero ako personally, I would check it kung gumagana yung phone to open line.
No? O sa Apple, check mo naman siya kung naka-carrier lock siya o hindi. But on some Android kasi hindi mo makita. Salpakan mo na lang ng SIM na meron mo. Kunwari, ang main na SIM card mo is smart, pero sa salpak mo screen niya, naka-globe lock. So, hindi mo siya magagamit. So, it's kinda useless if you buy a SIM lock na phone. Unless you're willing to sacrifice yung number mo and buy a globe SIM and salpakan mo, or magpapa-unlock ka pa for sa somebody na marunong mag-unlock, which is another catching na naman yon. That's the second tip na pwede ko sabihin sa inyo. Check the carrier lock kung nakalock nga siya. Now the third one for me is very important. Check mo yung physical ng phone. Nabagsak ba siya? May mga dent ba siya? So, meaning kung may na-dent, nabagsak na yan, nahampas na yan, or whatever nangyari diyan. So, in short, kung ulo yon, nakalog na siya. No? So, probably there's something might be a little bit strange na doon sa phone na yon. Tingnan mo kanyang physical condition. Then, another thing to check is yung back case niya. There are some times na they are putting some adhesive sa likod para dumikit ulit yung back case. No? After nila mag-replace ng battery, after nila magbuksan ng likod, titingnan kung merong anong sira, may makikita kang parang mighty band-like na glue on the phone. That's another red flag na na-open na yung phone. Kasi imposible naman siguro papayag yung may-ari na buksan mo yung phone right in front of him. Kasi tampering na yan di ba? I don't think na anyone would let you do that. Pero those are just some signs na nabuksan na yung phone. Now, since pag-usapan na natin yung battery, so ano nga bang battery health level ang dapat mo tingnan? No, I would say na 80% and up is okay, pero personally, if ako magsasabi sa inyo, I'll take a 85% and up na second-hand phone. No? Siguro kung bumagsak na yan down to 70, wag na. Almost due for replacement na battery, lalo na pang iPhone yon. Baka magkaroon ka pa ng battery anxiety. So personally, I'll advise you to go for 85% and up. Now, the fourth sign is very important. Kasi there are some people na pag nahulog ang phone sa tubig, hindi nila sasabihin sa'yo. Kahit nga pagdaling nila sa repair shop, sa mga warranty center, hindi nila sasabihin sa'yo na nahulog sa tubig yan. No? Until pagbukas mo, makita mo na may corroded na ang iyong PCB board or mga capacitor bago nila i-declare na, sir, nalublub mo na to. Out of warranty na yan. So that's another red flag. Kung nalublub na sa tubig, paano mo ma-check? There are some phones manufacturer na pag binuksan mo, tinanggal mo yung SIM tray, there's a small sticker, pag nabasa siya, it will either turn red or turn pink. Now, since sinabi na natin ng warranty, the fifth one, if siya ang first-hand owner, alamin mo yung warranty. Kailan niyang binili? Baka naman, meron ka pa natirang 2 months ng warranty. At least, di ba, kung meron siyang resibo na bibigay sa'yo, better. Kung wala, normally mag-rely ang warranty center sa kanyang IMEI. Hopefully, masabi naman niya yung totoo sa'yo kung kailan yung binili. Bonus mo na yan kung meron pa siyang warranty na naiwan. Pero kung iPhone naman na makita mo kung kailan mag-lapse ka ng warranty. Yun ang ganda ng iPhone. Now, 6 on my list is to test thoroughly yung buong screen. Kung gumagana, baka naman pindot ka ng pindot sa gitna, pero yung mga nasa kanto, wala na siya nasa-sense. Check mo lang. Drop down, swipe left and right. Lahat gawin mo na. Mag-test ka. Multi-touch testing, no? I'm pretty sure naman there are some software naman for you to use pang-test naman sa kanya para ma-check mo yung screen gumagana buo ng sensing. Meron ako kaka-download ng right now, screen touch tester na kuha ko natin sa Google Play Store. Except that medyo marami lang siyang ads going on. Now, marami naman test siya pwede, no? Single touch, multi-touch, pwede ka multi-touch dito. Check mo kung umiilaw siya, no? On every single point ng iyong screen. I mean, it's fun naman tingnan. Marami namang color and you can see them naman. Just make sure na you test them thoroughly before you say na okay ang kanyang touchscreen. Sulok-sulok, mga kanto-kanto, lahat i-touch mo muna. Now, the 7th one na kailangan mo i-test is yung kanyang camera and yung kanyang audio. Now, you can always test till you drop naman. I don't think naman magreklamo yung seller. Take ka ng camera, video, just fully test it. Kasi there are times na mayroong mga hidden sakit. Like let's say, bigla nang zoom yung camera na wala ka namang pinipindot na zoom. So, malalaman mo na lang na,
pag uwi mo, ba't ganito ang camera niya? Eh, wala na. Tapos na. Done deal ka na. Hindi ka nag-test eh. Importante para sa akin, i-test mo. Lala, kung meron siyang ultra-wide lens, i-check mo yung ultra-wide lens niya. Kung meron siyang telephoto lens, i-check mo rin ang kanyang zooming capability. Test mo lang. Just take some photos, videos, just to be able to make sure na lahat ng lenses ay gumagana. Baka naman, tatlo ang kanyang lenses, yung isa bulag, hindi mo alam. Eh, di ka naman mahilig sa ultra-wide, so I don't really care. Pero at the very least, you get to check it muna bago ka makipag-done deal. Now, of course, syempre, test mo rin kanyang audio. There are some other phones na medyo pang nabasa nang hindi mo nalalaman, no, yung kanyang speaker grill sa baba, medyo garbage. So, patugtog ka ng any sounds, mag-record ka rin ng video na may audio, tapos i-test mo, i-playback mo kung maayos, or just play some music lang naman sa kanyang default music player, or siguro pwede ka pa mag-run lang ng YouTube, di ba? Gawin mo, mag-tether ka lang naman galing sa phone mo, i-test still sawa para hindi ka magsisi pag uwi. Now, the 8th one para sa akin is check all of the buttons. No? Probably, hindi natin na namamalayan eh. Kasi there are times na pag nagpindot mo ng power, nag-on, okay. Little did you know na kanyang volume rocker, sira. Hindi mo alam. Though you can always calibrate naman inside, just kind of drop-down menu. Pero of course, iba pa rin pag ayusin yung volume rocker. Now, there are some others, like sa mga OnePlus, meron kang ringer toggle. There are some other phones na may camera shutter button. You test them out before you finalize the deal. Now, yung pang 9 ko, kung gusto mo medyo busisihin, kung meron kang dalang mga Bluetooth devices, check mo pa rin. Bluetooth, NFC, pwede mo i-check yan. No? Kung makapag-connect ka sa mga Bluetooth na TWS mo, NFC, kung makapag-transfer siya via NFC, medyo busisihin mo kung talagang mabusisi kang tao. Well, honestly, you deserve to know kung ayos naman sila o hindi, di ba? And the 10th most important one is, siguro, hindi na siguro naisip to, is kung nakapag-phone call ba kayo sa second-hand phone na bibilin mo. Siyempre, paano mo gagawin yun? Isalpa ka mo ng SIM card, try to call somebody from your circle of friends or parents, i-sound test mo. Tol, maayos ba yung sound quality ko? Tapos pakinggan mo rin sa kanya kung ano sabihin niya sa'yo. Check kung maayos, no? Kasi there are some phones reportedly sa akin, pag second hand, may iba medyo garbage daw yung earpiece. I'm not quite sure. Siguro maraming tutuli or what. I'm not quite sure. Pero, it's better to check before you check out. Or I mean, before you make it a done deal for a second hand na smartphone. Now, I hope na marami kayo natutunan dito sa video na ito dahil nagtataasan ng presyo. So, we decided to make how to check your second-hand smartphone before you make it a done deal at bago kayo magsisi pag uwi nyo sa bahay. So, I hope na naging educational to, and kayo, kung meron kayong mga experience, good experience, bad experience, or what other things na na-miss out ko personally na kailangan nyo i-check, let me know in the comments. I'd love to hear from you sa mga experience ninyo buying from second-hand. And kung sino mga marirecommend nyo, be it na sa Luzon, Visayas, sa Mindanao, ng mga stores na okay, legit, reputable, let me know in the comments. And of course, kung na-enjoy nito video nito, don't forget naman na mag-like dito sa video natin and give me a subscribe kung may natutunan kayo dito, something substantial before you buy a second-hand smartphone. So paano guys, I hope to see you on my next video.